7 IFM. Report! Pinuunahan ng San Carlos City Police Station ang isang dialogo sa pagitan ng himpilan at mga aspiring candidates ng nasabing lungsod. Ito ay upang matutukan ng sitwasyon sa lungsod na may kaugnayan sa nalalapit na midterm poll election sa darating na May 12, 2025. Ang naturang inisyatiba ay may layong magkaroon ng bukas at maayos sa komunikasyon sa pagitan ng mga law enforcement agencies at mga political candidates. Layon din itong matiyak ang kapayapaan ngayong election period at maiwasan ang anumang election-related incidents or violence. Iginit sa naturang pulong ang election guidelines, security measures at best practices sa pagpapanatili ng kaayusan sa San Carlos. Saklaw nito ang naiparating ding mga suhestyon at opinyon mula sa mga kumakandidato. Samantala, tiniyak ng San Carlos City Police Station na pananatilihin ang kapayapaan sa lungsod sa kabila ng hindi pagkakabilang nito sa areas of concern sa lalawigan ng Pangasinan. Mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Araca, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.